welcome back! Dito na naman si Alvin ng Boy Bukas Toy Box. So ngayon, dahil sa patuloy nating na-enjoy yung Bio Robo at yung mga super mini pla na like San Balkan, so parang ito napagtripan natin dumampot ng ibang mga ibang model kit nung napunta tayo sa isang toy store dito sa Vancouver. So yung mga first version niya medyo sold out na, so hopefully I don't know kung magustuhan nyo to, so let me know, just comment down below kung itong bubuksan natin ngayon na Grendizer model kit. So it's another part ng Infinitism. So but this one is the black version. So hindi siya yung standard version niya or anime version. So dahil medyo naunang nilabas siya, I think 2019, so mahirapan lang makakuha na at medyo mahal na ang presyo niya. Pero if you continue watching, makita nyo bubuhayin natin to. So makita nyo ang finished product niya sa last part ng video. So manood kayo hanggang sa dulo, mga bossing. At tara, buksan na natin to. Let's go! Check the mic and make sure it sound right, boys. So here we go, another unboxing, another plastic model kit. So this one is like the Mazinger Z Infinity. So kaya yung looks niya and details niya is like from the movie. So yeah, but this is another black version. So scale of 1 to 144, high grade. So okay, so nothing but the Grendizer, Goldorake in Europe. So let's do it. There you go. As usual, just black and gold and a little grayish part. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bags. So, and then one is a transparent one. And this is for mostly for the display stand. So yeah, so we'll do it. And then there's a decal or stickers here. So here's the manual. So same as the original colors. So yeah, there you go, all the color guide, we don't need that, and that's the manual, and it's all in Japanese. And thanks for the visual representation so we can understand how to build it. So now let's do it, let's build it.
mga bossing, finally after ng ilang many weeks, pero kung oras lang naman, hindi naman ganun katagal, kaya lang medyo talagang kung merong oras na sa siya ginagawa. So finally, tapos na rin siya. Ito na siya. Ayan. So talagang magandang niya naman. So syempre, mini pa lang siya or plastic model kit. Pero maganda yung materialis niya, yung pagiging plastic niya. So talagang glossy rin siya. So black, gold, gray colors combination. So yan. So ito naman yung double spacer. So yan, maganda rin itong build nyo sa double spacer. So may mga functionality rin siya. So yan. At yung harken. Ito lang kanyang pinaka-weapons niya. So yan. So pwede nyo rin siyang hawakan. So may mga kamay din siya. So let's see. Pakita ko sa inyo mga bossing. Ayan. So marami siyang mga parts na talagang nandito pero hindi siya usable. So talagang lang siya. Ang dagdag ekek lang. So ayan. So siguro kung medyo pwede mo siyang gamitin siguro sa ibang version ng Infinitism. So yung kanyang stand, maganda rin yung stand niya. So ayan. So yung other parts na pwede mong gamitin. Lagay ko na siya sa plastic bag. Sa ziplock. So I think I missed something sa sticker. So yeah. Ito yung dalawang kamay niya. So pwede pang hawak ng weapons. Pwede natin siyang palitan. Ayan. So pwede niya hawakan yung harken dito. So kung gusto mo ng screw, crusher punch, ito, pwede mong gamitin, dalawa rin siya. So yun yung parang kamay niya sa loob. So makikita nyo. So yan. And some accessories. Double spacer at sa kanyang stand. So there you go mga bossing. Ayan, pwede natin palitan yung kamay niya. So mga guys, kung I don't usually reviewing or unboxing mga model kit, so but if you guys wanna keep on doing this, let me know, just comment down below, because I usually have, but I have another one which is the I think Great Mazinger Infinitism version also. So and I will, if I get a chance na natin, buuin din natin at i-review. So just comment down below kung gusto nyong magkaroon pa tayo ng mga ganitong kasi astig din talaga siya kahit hindi siya ganun ka die-cast or something kind of toys, pero maganda siya. Alam ko, yan kanyang mga articulations. So, yan, astig. Talagang talagang maaari siya, maganda gawa niyo talaga. Upgrade niya talaga ngayon ng mga model kit. So yan. Okay.
Okay, there you go, mga bossing. Thank you for watching. Don't forget to like and share this video at just comment below kung talagang gusto nyo patuloy tayo mag-review rin ng mga model kit. And don't forget to subscribe and hit the notification bell icon. So, sa muling pagkikita, mga bossing, thanks for watching. Peace out.